So kung napanood mo na guys ang vlog, welcome to Vlogmas number 6. So kung napanood mo na guys ang Vlogmas episode number 5, ay nasambit ko po doon na another video natin siya i-unbox. So tara, i-unbox na natin. So ito muna ang unbox natin guys. Bagong watch. So, I think kanino kaya ito? Ang nasa loob ng box ay ang mga user's manual, guide, and nandito rin ata yung warranty card. Yes, the warranty card. I think first item. Tada! Wala pa guys, excited lang. Sa akin to. Alam ko na yung kulay eh. So, secure na secure. So, yeah! May bago akong relos. Ibang kulay naman kasi meron na tayong black. Meron na tayong white. And ito, ang kulay nito ay ash gray. Hindi ako nagkakamali. So, it's a digital watch. So, para may iba naman kasi palagi kaming bumibili ng watch na. So, ito naman yung pinabili namin para may iba naman. So, digital naman siya. Ayan, kung hindi ba na ano. So, kaya namin ito binili dahil naka-sale ang Tokyo. So this item is, so ang original price nito guys ay 11,570 kung hindi ako nagkakamali. And naka-sale siya 15%. So sayang naman ng 15% kaya binili namin. And maganda siya kasi iba naman yung stripe niya. Kesa dun sa una. Ayan, to. So, yan. Kung nakikita nyo, so magkaiba naman siya. Para may iba naman, ito naman yung binili namin. So, palagi na lang ganito eh. Yung may dial. Yes, the dial. So, and, akin itong ash gray. Ash gray ba yun? Gray lang ata to. Gray. So, para may iba naman. Meron available nitong red. Pero ito ang ginawa ko kasi neutral color naman siya. Kasi mas magbabagay siya kung anong damit ang isuot mo. So this is a GDB 200 UU 9DR na model. And try natin isuot. Hindi ba maganda guys? Anong masasabi nyo? Comment down below. So, deserve naman namin magbago ng relos, di ba guys? So, ayan.
Para mas magaan siyang mas magaan siyang isuot kaysa dun sa kasi medyo bulky yung yung dial. And ayan. Ito. So, di ba mas medyo bulky. So, ito medyo magaan. So, para may iba naman. So, yan yung sa akin, guys. Okay. At nalang buksan ang pangalawang binili natin. Ito naman para sa kanya. Ayan, nasira. Nasira na, guys. And actually, same box lang naman siya, guys. Tada! Yeah! So, ito, ang model naman nito ay GBD 200 9DR. So, yung pagkakaiba lang is the model. Kasi yung sa akin ay GBD 200 UU 9DR. So, tingnan natin yung pagkakaiba. So, same. Merong warranty card. And the manual. User's guide. At siyempre yung box na metal. So, at atin naman tingnan kung anong kulay sa kanya. Oh, nakita nyo na, guys. Wait lang, para may suspense. So, tada! Yeah! Mint green, kung hindi ako nagkakamali. Or yellow green. Kayo na lang magsabi dyan, guys, sa comment section kung anong kulay talaga nito. Yellow green, mint green, yeah. So, actually parang wala naman siya pagkakaiba kasi yung strap niya parehas lang. So, same digital siguro nga talaga sa model lang. And actually, guys, pwede na itong i-connect sa Android, Apple phone, and kailangan lang daw mag-download ng apps para ma-connect siya. So, ito yung, guys. Yan. Sa camera, para na siya nag-yellow eh. Pero, yellow-green. Tama ata ako, guys. Yellow-green. Yan. So, same lang yan, guys. So, try natin. Para ako yung unang nakatry na. So, comfortable siya, guys, isuot kasi magaan lang siya. And hindi nga siya bulky. So, dun sa apps pala, pwede nang ma-monitor yung heartbeat, heart rate nyo. Ayan. Parang mas bagay ito sa akin na, guys. Pero sa kanya to eh. Ayan. Malayo pa lang, guys. Kitang-kita ka na at kilala ka na kung sino ka. And price pala nito, guys, ay 10,370 less 15%. So, bali yung dalawang binili naming relos ay nagkakalagang around 18,000. So, sayang naman nung sale. Kaya i-avail na, diba? So, at gagamitin namin to sa Christmas party. At ito yung dalawa namin biniling gift para sa amin. Yeah. So, ayan na. Parang mas bagay sa akin ang green, guys?
Ano sa tingin nyo? Green or ash gray? Hindi. Sa akin talaga yung gray. So, itago na natin guys para mayroon pa tayong open na gift. So, yun na guys ang ating unboxing ng ating Gshock new watch. So, bago nating tapusin ang ating video ay huwag niyo pong kalilimutan na i-like, mag-comment down below at i-share nyo na rin po itong video na to at huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell button para palagi kayong updated sa ating panibagong uploads. So see you on our next Vlogmas episode 7. Bye-bye!